Kagwapa. Wow. Oh, luto na. Kagwapa. Mukhang umisis. Aw. Kalunggan ko. Ang churoy. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Mayroon po ko ditong crispy tinga ng baboy. So mayroon akong sausawan dito na Mang Tomas at saka suka na mayroong sibuyas at sili. So tara, hindi natin ito patagalin mga ka-studio. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Yan. Yung ulam natin ngayon, pagpulutan to. So ito dito tayo agad. Kuha natin yung crispy ba to? Malinis po to, pagkalinis kasi kami talaga yung nagtrabaho ba. So kain po tayo mga studio. Ang crispy niya. Yang nguni ugat-ugat no? Ito tayo. Yan, mahugog. Sarap. Ito yung matigas o kanang mga ugat ano yun? Ugat sa baboy. Dito meron pa mga taba-taba dyan. Dito na part, masarap to sa Mang Tomas. Yan. Sarap eh.
Yung ganyan. Mga kuwan. Yung mga anak. Unod pa ba? Walang mabuhang amoy pa to. Kasi una nilaga ko ba? Sa yung gano'n. Okay. Yabong suka naman. Yung balat na nandito sa ating nagkuhan siya ba? Sana lumubo ba? Naging parang chicharon. Pero yung sa loob ito ba? Ito yung matigas talaga mga studio. Pero kuhan to siya kanang lami usapon ba? Juicy kayo. Aso-aso pa. Wow. Excuse me po. Dami eh. Di dyan loob kaunong ba? Ang laki ng tinga nito. Laking baboy siguro niyan. Hmm? Namin sa'yo na kit-kit ba? Hindi ka magdali ba? Ang humok ba?
Breakfast ko to mga studio. Lamig lang coke, sarap. So yun na po. Maraming salamat sa panood sa episode na to.